So, okay, so in this video, explain ko paano nag-work ang passive income sa cryptocurrency. Kasi karamihan sa atin, ang pagkaintindi natin sa cryptocurrency is, pag bibili ka ng coin, i-hold mo na lang, tapos antay mo na lang ma-appreciate yung value. Or, bibili ka ng coin, tapos bebenta mo, bibili ka ng coin. Yun yung ginagawa ng mga day traders. Pero, karamihan sa atin hindi alam na meron palang passive income or pwede rin magkaroon ng passive income sa cryptocurrency. Okay, so ngayon nandito tayo sa Binance na website. So, if di pa kayo naka-register, mag-register na kayo. May ginawa akong video kung paano tutorial doon. Lilink ko na lang. Lilagay ko na lang sa top left. Okay? So, lilagay ko na lang doon. And make sure lagay niyo yung referral code ko or yung link na lilagay ko rin sa baba sa description kasi makakatulong yun sa ating dalawa kasi mayroon 10% discount yun sa mga trading fees and transaction fees. Okay, so first, bago kayo makapag-passive income, make sure meron kayong coin na. Meron na kayong biniling coin, meron na kayong stable coin. So, makikita mo yan dapat sa wallet mo, sa overview. Dapat yung coin na yun, or yung USDT mo, or yung stable coins mo, nasa fiat and spot. So, pag wala doon yung pera mo, lagay mo muna doon bago natin ma-start malipat sa earn wallet. So, if yung strategy mo sa cryptocurrency is mag-hodl ka lang for 3 to 5 years or 10 years, so antay mong ma-appreciate yung value ng coin na binili mo. Besides that, pwede mo ilagay yung coin na yun sa Binance Earn, so sa mga passive income. So, on top of appreciation ng value ng coin mo, pwede ka pa magkaroon ng interest kasi parang pinapahiram mo yung coin mo sa iba. So, safe to. Depende sa option mo sa Binance Earn. Okay, so first, meron tayong flexible terms. So, may flexible savings, launch pool, and BNB vault. So, explain ko muna sa flexible savings. So, dito makikita mo lahat ng coins na available. Pwede ka pang makita na mas marami. So, kunyari meron kang BTC. So, pwede mo siya i-transfer dito. So, kunyari meron kang 1 BTC for example. So, ilagay mo lang siya and for 7 days, ma-appreciate na din, magkakaroon ka ng interest sa Bitcoin mo. So, dadagdag yung Bitcoin mo. And since flexible siya, pwede mo siya i-withdraw anytime. So, yun yung maganda sa flexible. Although mababa yung interest niya, pwede mo naman siya i-withdraw anytime. Okay, dito naman sa launch pool, kasi sa Binance kasi, meron silang sinusupport ng mga IPO coins, mga bagong coin pa lang. So, pwede ka mag-stake sa kanila. So, for example, ang coin niya is yung LIT, which is Liten3 or Liten3, hindi ko sure kung paano basa. So, dito, may option ka mag-deposit ng BNB or DOT if ever naman meron kang coin na yun. So, for example, meron kang BNB na coin, pwede ka mag-stake. So, again, flexible to. So, anytime pwede mo din ilabas for, kung kailangan mo yung BNB, pwede mo siya ilabas anytime. So, meron ka, maglalagay ka. Then, antay mo lang, makukuha mo yung rewards mo. Make sure kailangan nyo kunin yung reward niya. Kasi alam ko parang manual siya. So, hindi siya automatically mapupunta sa wallet mo. So, ganoon lang naman sa launch pool. And sa BNB Vault naman, dito naman, parang Binance na yung bahala kung saan niya ilalagay. Pwede niya ilagay sa launch pool, pwede niya ilagay sa flexible savings, pwede niya ilagay sa DeFi stakings. Siya na bahala mag-diversify ng mga BNB coins mo. So, ganoon lang. Flexible din at the same time, so pwede mo din i-withdraw anytime. So, dito naman tayo sa fixed terms. Dito naman, instead of flexible, may locking period siya. So, may 7 days, 14 days, 30 days, 90 days. Of course, mas matagal, mas malaki yung makukuha mong interest. So, dito meron tayong fixed savings. Makikita mo lahat ng possible coins na pwede mong i-stake. So, meron USDT, BUSD, and USDC. So, as of now, 3 pa lang. And mga iba kasi parang tapos na. So, ganun din. Lalak mo lang. Basically, if di mo naman kailangan i-withdraw yung coin mo, mas okay ganito ka lang. Ilalak mo siya for 1 month, 3 months, nasa sa inyo. So, dito naman sa staking, medyo similar lang din. Mas malaki yung interest mo, but at the same time, may konting risk din kasi in case of ma-hack yung coin na yun, yung company, or ma-scam. So, yun yung higher risk, higher reward natin. Sa activities, same lang din, pero mas konti yung supply, so paunahan to. Dito naman sa ETH 2.0, bali, lalak mo for 2-3 years yung Ethereum mo, then antay mo mag-upgrade yung Ethereum, yung system nila kasi mas magiging efficient, mas magiging secured. So, mas patagal lang lock doon, pero mas malaki din makukuha mo since Ethereum rising ngayon, di ba?
So dito naman sa high-risk products, meron tayong DeFi staking, dual investment, and liquid swap. So sa DeFi staking naman, same din siya sa staking sa fixed terms, pero dito kasi yung coin mo ililipat sa ibang platform, hindi sa Binance. So mas malaki yung risk mo. So that's why makikita yung may risk warning. Although lagi silang sold out, so wala ka rin naman makukuha. Sa dual investment naman, medyo lagi naman silang sold out, so wala ka rin naman makukuha. So skip mo na lang yan. See, wala ka naman makukuha, laging ended lahat. Dito naman sa liquid swap, magiging liquidity provider ka ng dalawang coin. So for example here, USD and USDT. So kailangan meron kang dalawang coin na yun, just parang papahiram mo rin actually. Parang ganun din yun. Honestly, hindi ko rin sure kung paano to nag-work. So, advice ko na siguro wag muna. Mas okay siguro kung mag-fixed terms or mag-flexible terms na lang kayo. Mag-fixed terms kayo if talagang iwan nyo lang coin nyo for 3-5 years. So, mas okay ilagay nyo lang dito para may additional income din, additional interest. So, again, yun lang naman. Mabilis lang naman intindihin itong mga ganun. Transfer mo lang, pahiramin mo lang coin mo, then iwan mo lang. Babalik na automatic sa'yo. So, yeah. So, if naging helpful to, siguro magagawa pa ako ng mga ibang part like yung futures, and explain ko rin siguro mas detailed yung spot trading. Let me know na lang if may questions pa kayo. I hope maayos yung pagka-explain ko nito. Kasi ako, fig ko hindi rin masyado. So, if meron pa kayong clarifications, comment na lang. And sasagutin ko yan lahat. So, yun lang. Subscribe and like. Thank you.